Bumaliktad ka dyan, nyemas ka! Hi mga sis and orbs, si Malaya said me! Sa kadaghan akong nahimo nga mga videos, daghan akong mga nasugot ang mga comments gikan sa mga nagkalain-laing tao na ay makalipay, na ay makamotivate na ako, na ay makatambok sa heart. Pero ang ubang comments naa sa joy, makabwisit. Here's me reacting to mean comments. Asus! Hi, Malaya! OA Ra. Okay, Orb. Is it only me that I find her voice so annoying? TBH, I find her very annoying. Nakoy tudlo ninyo. Kay baw ba mo nga pwede na gid mo dili mo tanaw sa akong mga videos? Pwede na sa dinyo i-block ako mga videos para dili siya mo samok sa inyong newsfeed. Tada! Pero thank you so much for watching, ha? And sige, I'll take your advice, ha? Daghang salamat. Nakakahiyang yung nasa unahan. Uy girl, di ka ba nagsasalamin? Bakat yung hiwa mo, girl, nakakaloka. Kala mo nakakatuwa ka. At kung ako nanay mo, tatadyakan kita at bumaliktad ka dyan, nyemas ka! Wow! Wala kang right tadyakan ako. Seized! Ug sa tinuod lang no, sa angle ra gid to sa cam, in real life, wa gyud ka melto nga nakitaan sis. Grabe lang gid mog imagination onya. In short, mga bastos lang sa jud mog mga huna-huna. Dawa. Shudi sis. Do not put malice sa tanan, ha? Pag-usab na mo please, ha? Over ra kaayo ka day. Sobraan pay bayot sa imo. Be simple and be realistic. Kanang ma'am, that's what we call acting. Pero thank you so much sa advice. Unsa gud makuha ninyo anong tato-tato, good go lang mo sa inyong lawas. Orb. Ako ni siyang lawas, Orb. So ako'y magbuot sa akong lawas. So kung ganahan ko tambok ko, magpatambok ko. Kung ganahan kong naitato ko, nagtato ko. Kung ganahan ko nga mudaot ko, magpadaot sad ko, di ba? Wa tay hilabtanay. Kana sa simong lawas, di sa ko manghilabot ana, Orb, ha? Kay kani mga tattoos na ko, way of expression ni siya. Ha? Orb. Bawal ba yung nega, Orb, kay makabati ba yung nagnaong. So stop na, ha? Dako siyag tiyan, ha, mura noon siyag buntis. Bitaw za, are you a hub sis? Day, paniwang para masexy, guwapa ka, pag-post o ka ng mga exercise ba? Beauty from within, hindi yung haplas-haplas, yung artificial ang beauty. 4 months naman day buntis si Malaya, no? As in? Ang taba mo, bes! So, napobrima ang mga tao sa ako ang kakambo. Kalawi ka funny, daghan na ta. Sala gid ninyo Yuhan Gio, tarong nga lagi ninyo ang angle sa akong kamera para dili ko tambok tan-aw. Mga sis and orbs, bawal ang nega, walang hate. Walang hate, puro love lang. Opo, puro love lang. Ha? Nindot ra kaya ang world kung walay hate, puro love lang. We can't please everyone. Ingon ana gyud na ang live. But I want to thank all of my fans for supporting me and most especially sa akong mga haters. Because of your likes, shares, sa inyong pagtanaw sa akong videos, di ba? Mutaas ang akong engagement ana mga sis and orbs. So, I win. Love ya. XOXO.